nagtrabaho sa tatay. Pagkatapos ng kumain, naupo din yung nila. Sabi ko nila, update na, alas na nila. May aral ka pa. Wala sa kanya sila, hindi na naman mag-ano, alas na nila, ibang kumilyon. Bago po man yan, tinanong ko yun, nasa sila. Kasi sinabi sa akin na ayaw nila kayo. Kaya sa ulo. Nandiyan sila, sinabi ako sila.
Si Pinkay. Si Srojen, kudkud pa si Pinkay ba? Hindi pa tapos. Sige, kudkud ka muna dyan. Kukudkud ako, nag-ano lang ako kasi sa ano ba, sa WH ko. Oh, di ba? May pangpunas pa yung si Pinkay, oh. Taba ko na sisikoy, oh. Tinan mo, oh. Oh, tinan mo, oh. Simula nung ano, namilog ako, oh. Tiyan. Mas malaki pa yung tiyan sa dede, oh, di ba? Sa kapuso. Kala mo ikaw lang namimilog, pati ako namimilog din. Oh, laki ng balakang ko, di ba? LS ka na! Init. Ako nga, laging hindi nakakapag-LS eh. Pagod pag sa gabi ba, ano na, lupay-pay. Bilog lahat, oh, laki ng, ano ko, bilbil ko, oh. Mas malaki pa yung ito ko dito, tapos dito, ito. Ah, lapad!
Ayun, kausapin mo talaga ng mga ko. Opo, wala na. Ay, pero, ano kayo sa, kaya na sa
Maraming salamat sa inyo guys. Juliana, Abo, Sis Rogen. Lahat ng pumunta po, thank you sa inyo guys. Si Chonela, thank you. Si Bicolana, sino pa ba? Si Mimi Burr, thank you Mimi Burr. Sis Jocelyn, Sis Iris, Japan Haromi, thank you guys. Bye bye. Love you all guys.